Hello mga Inyans, no? Ang natin yung ni Boss Jojo, yung kanyang Suzuki Carry. Ayan, kagagarga niya, no? Ayan niya, pwedeng panegosyo ito mga Inyans, so itong Suzuki Carry ni Boss Jojo. Ayan. Ayan si Boss Jojo. Ito ang kanyang Suzuki panghanap buhay. Bali mga Inyans, no? Dito katibay yung Suzuki ni Boss Jojo. Ito pala si Boss Jojo. Ayan, yan si Boss Jojo, yan o, yan si Boss Jojo. Yan. Yan si Boss Jojo, from Lukaw yan, Lukaw. Ayan. Ito yung Suzuki, ano niya, pwedeng panegosyo to, kaya pwede kayo ano mga Inyans, no? Magano dito, yung gayahin niya si Boss Jojo, yung panegosyo niya, ayan o. Suzuki Carry and Carry. Ayan mga Inyans, o. Suzuki Carry. Ayan. Ay mga yan, so Suzuki Carry. Bali ito mga yan yung ano, nito, yung gulong niya ito. Ayan, radial ng gulong niya. Ayan o. Ayan mga yan, so 165 by 80. Tapos R13 ang nakalagay. Ayan mga yan, no? Ayan. Suzuki Carry ni Boss Jojo. Yan mga Inyans, no? Okay mga Inyans, no? Kung gusto nyo pa negosyo mga Inyans, no? Ito lang mga Inyans, no? Ito lang yung gusto nyo pa negosyo. Ay nakarangkada na si Boss Jojo. Ayan. Yan si Boss Jojo, ang may-ari ng Suzuki Carry. Ito ginagamit niya pa negosyo mga Inyans, no? Ayan. Magdi-deliver na ito mga Inyans, no? Masipag ito mga Inyans, masipag. Ayan. Masipag. Masipag yan mga yan, masipag yan. Ayan mga yan, so okay mga yan, no? Hanggang dito na lang. Suzuki Carry ni Boss Jojo. Ayan mga yan, no? Biyahe na yan si Boss Jojo. Pabiyahe ka na ba, boss? Mamaya pa. Biyahe na. Antayin natin yung pagbiyahe ni Boss Jojo. Ayan, nilagay na niya yung ano dito, yung ano niya, yung karotilya niya. Ayan. Maganda pa negosyo ito mga Inyans. Kung gusto nyo ng Suzuki Carry, ano nyo lang, maganda pa negosyo itong ano na to, sasakyan na to. Ayan. Okay mga Inyans, no? Salamat sa panonood. God bless everyone. More power. Keep safe. Sana nasa buti kayong kalagayan. Bye bye mga Inyans.